Magandang gabi mga kaspero. Night dive kami ngayon. Kasama natin si Master Danny, si Karix. So malakas kasi yung alon, hindi kami makapag day dive. Kaya night dive muna. Hindi na rin yung mga gamit. Yan. Mga mask. Wala na rin. Yes, meron na ring ice. Mga pana, diba? Okay. So keep on watching mga kaspero. Salamat sa mga bagong supporters natin dyan. Shoutout sa inyong lahat. Kita-kits na lang tayo sa bye-bye. Master Boracay Street Fishing Club yung driver. Let's go! Tayo mga kaspero sa bye-bye. At ito yung bangkang gagamitin namin, yung maliit muna. Ayan. Tapos ito yung beach. Ayan. Sasakyan namin bangka. Load na yung mga gamit. Mga pana. Ayan na. So nandito na tayo mga kaspero sa spot. Prepare na kami para mag-dive na. Yan yung mask. Ito. Yan. Gloves. Are. Okay. Ayan. Tapos pana. Nagkilaw lagi di mo. Ano yan? Isda. Hindi pa nakasisid. May isda na. Naman ako tiwag doon na to. Ayan. Okay. Ito yung gagamitin ko mga kaspero. Ayan. Ayan. Ito yung buoy. So yung gamit kong flashlight ay yung D26 na X-Star. Try natin ulit. Tagal-tagal siyang hindi nagamit. Let's go mga kaspero. Ay!
Ito yung huli natin. Ayan. Kadali si Master X ng GT. Then yung mga rumpi o yellowtail barracuda. Ayan. Ayan. Tapos meron ding sulig. Ayan. Dalagang binata. Ayan. Yung mga emperor. Ayan. GT rin. Maliit. Ito, isda. So, bali na... Good morning mga kaspero. Kape tayo. Pinipirepare na namin yung mini palengke namin. Diyan namin lalatag yung mga isda na nahuli namin kagabi. So, kami ay wala pang tulog. Ayan, basa pa yung buhok. Saka si Master Danny. Ito yung i-display namin. Yan. Yung display namin ngayong umaga. So, sobrang sama talaga ng panahon. Ang lakas ng hangin. Ayan o, nakikita nyo. Kaya konti lang yung huli namin. Pero ayos na yan, may pangkape na kami.
Ayun na, pinaplaster na ni Master Danny. Oops, reject da. Reject yan, reject. Yan. So, ito yung mga nahuli ko kagabi. Yung mga rumpi o barakodang maliliit. Yellowtail. Ayan, yung red fish. Pula eh. Ayan. Kaya ko mga karay. Uwa. Pagpana ako't isa ay nagpana mo na yung kaong. Yung pili-pili tanakon lag ko. Ayan. So magaganda yung mga nahuli nating isda ngayon mga kaspero. Ayan. Malakas. Ayan. Malakas pero lang ang malakas. Si Master Danny hindi nakapag-video eh. May daw siyang napagod pero walang video. Liit kasi. Ayan. Display. Ayan. Kalain. Gandang dito malaki. Yun, Yan. samaran. Ayan. Crabby fish. Kadaiwatang karaw. Di mo Tiro. Peror. Ayan. Mano. 142. Ayan, di ba mano? Yung siyating maganda wala. Ito may bumili na. Yan yung babayaran niya 142 pesos. Ayan. Ang dalagang bukid. Ayan. So si ate yung bumili. Thank you. Kitang-kita nyo talaga mga kaspero yung pagka-fresh ng isda na talagang bagong huli. Di ba po yung mga ganyan na yung bravis na eh? Ayan, tingnan nyo sa mata. Kasi ko, nung balang sa'yo mo kung nanguyan na to. Ayan. Pero wala Ayan. siguro ba eh. Talagang fresh na fresh yung isda mga kaspero. Iniwaan nyo namin sa mga 20 per kilo. Bibinta natin. Log ng kilo. Dos.